Pictorial lang. Alright! One more. Pagod ako dun ah. Ay naku, nakalimutan ko naman ipakita yung luto ko. So, ipakita ko na lang yung Insta stories. Buti na nag-Insta stories ako. Beef garlic. Pero gawin ko na lang ng video ulit how to cook this next time. Sorry. Hindi ko naisip ko ng video. Anyway, sobrang nabusy ako sa pag-edit kasi yun, kain mo na ako. Ako ng haul. Medyo marami ako ipapakita sa inyo guys. Yung iba dito binigay sa akin. Yung iba naman dito yung mga binili ko lang recently. So kung gusto niyo makita yung mga pinamili ko and yung mga natanggap ko lately, please keep on watching. Tapos next shade is Petra or Lucia or Lucia. Eh, bet ko mga lipsticks, mga ganito, mga peachy, coral, mga ganun. Okay. Madaming dumating na mga packages and I just want to thank them each. Ay gift from Naruko. It's a Shine Control Blemish and Clear Night Jelly. Ooh. Then, Brightening and Hydrating Hand Cream. Tea Tree Purifying Clay Mask Cleanser in 1. Shine Control Blemish Clear Toner. Shine Control Blemish Clear Lotion. Naruko, salamat kaayo. Made in Taiwan siya. Wow. Wow. Ulit pa. Wow. Sorry, yung map ko slippers. Ugat pa more. Thank you, Pop-Pop's collection. Boom. So, ang cute. And this one, aviator. Ito ang ganda. Hindi siya Ray-Ban, guys. Ron Beck. Ron Beck. Uy, ang ganda. How do you do it? Thank you. Thank you, everyday.mnl. Thank you. Wonder Dio. Chloe Nista. Cool. Her Facebook is Chloe Nista. Thank you. Thank you, Abby. So, yung Instagram nila is letter D space Skin Solutions. Tapos sa Instagram, letter D Skin Solutions, no space naman. And then they have a website, dskinsolutions.com. Thank you! So, if you have mga problems sa body odor, like your kilikili, it's better to put calamansi. If you're from abroad, walang calamansi, like sa States, walang calamansi kasi doon sa States, you can use lemon naman. Pero, pag nandito ka lang sa, Pilipinas ba, mag-ano ka na lang, kalamansi, mas barato, mas mura man, di ba? Tanggal dyan yung mga amoy. And puputi pa yung kilikili. Beauty Kikai Stuff 2017. So, they gave me a lot of face mask. Iba-ibang brand. Freebies! Thank you, Beauty Kikai Stuff. Pro Brown. And another one. Ibang shade sila. Mas light ata. Isang pure and plain.
Tapos, they also gave me this all-day brown pen. Dark, yung isa dark, yung isa light. Liquid lipstick set. Oh. Brow pen, brow duo. 185 pesos. And then, yung beauty set is 399. Tatlo na. Baka may laman pa. Ay, wala na guys. Sa Everywhere na L'Oreal Paris Bamin Edition Collection and is set to be available in 45 stores nationwide starting December 1. Glamazone yung green. Ito yun. Check here. It's rock. Then, nagtaka ako kasi may couture. Pero may secret siya. Boom! Couture! Grabe. Hashtag Bamin X L'Oreal and hashtag United Invisible. Salamat kaayo. Kung nanonood kayo ng Pusong Ligaw, if maalala niya si Fifi at yung itlog, tapos nahulog yung mga itlog ni Kaloy. So yun. Pusong Ligaw. Thank you, Zal. And if gusto nyo magpagawa, check nyo lang ang Facebook ng Pepper Print. Sobrang mura and quality shirts. Thank you very much, Pepper Print. Sa kanila, may lalagyan pa. Thank you. With brushes. Thank you, Max Factor. 6 shades of foundation. 2 mascara. And 2 lipsticks. Thank you, Max Factor. Andito na love ko! Ganyan ka maglakad. Tumakot. Oh, kumusta taping? Kapoy. Pagod ka? Sobra. Sige, kain ka na lang. Basta tayo ka lang nakakain. Para diretso baba. Tapos hindi ka na rin mag-rice. Kasi Wala yung rice di ba? Nubos ko. Ba't ka nag-go for ng rice? Sorry. Kala ko kasi late ka darating ko. I'm good na eh. I ate. May food na. Yes. More protein. Ano ba ubusin ko? Sa'yo na yan. Tapos na ako. Nag-rice pa nga ako eh. Pwede siyang kainin ng ganito lang. Parang kang kumakain ng steak. Hop. Hindi ko pa nagawa ng video paano magluto niya next time na lang, no? Abangan niyo ang recipe. Uy! Ganito na itsura ko. Oh my God! Diba? After ito, kain ng cake. Thank you, Happy Frosting. Thank you, happy frosting sa cake. Alam mo, masarap yung cake. Parang perfect yung timpla niya. Pero busy ka dyan. Dapat maalat muna. Maumal ka. Kain ka na ng matamis. Samog ka dun, uy. Siguro ma-weird doon sa pag nakita nito eh. Ay, hindi siya kumakain kanin. Ulam lang, ulam. Minsan masarap, ulam lang. Minsan ha, minsan lang. Masarap pa rin may kanin. Rice is life. Goodbye, Bisprins. Salamat kaayo for watching my channel. And if you... Wait lang. Please don't forget to subscribe my YouTube channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe. And like my Facebook page and my Instagram, please. And like my Love Love's Instagram, Basconetti. Salamat kaayo, Bisprins. May makulit dito. Ano man yan dong? Kulit! Paano maglakad? Why? Why are you funny? Announcing the winner this Friday!